Babi, noon pa ako nung 8 years na akong tuyuin. Ngayon pa talaga. Sabihin mo yung yung totoo, hindi ako papayag ng bigla-bigla na lang humihingi ng space. Kasi yung space, alam ko pupunta na yan sa breakup. Tayo magtapatan, may iba ka na ba? Wala, syempre. Space nga lang eh. Bakit nga? Ba't hindi mo masabi? Napakatuyuin mo nga. Napakatupakin mo. Wala naman akong... Babi, noon pa ako nung 8 years na akong tuyuin. Ngayon pa talaga. Yan. Tinitiis ko rin naman yung pagiging impatient mo apaka-bugnutin mo. Ako lang ang tuyuin ka din, pero tinitiis ko. Tapos hihingi bigla ng space dahil sa toyo ko. Matagal na ako may toyo. Tatahimik? Wala nga. Gusto ko lang ng space. Gusto ko lang huminga. So ayaw mo ko makasama. Ba't mo ko ni-live-in? Kaya nga kailangan ko ng space, di ba? Kung maaari. Space. Hindi nga pwede. Hindi papasa yung dahilan mo. Hindi. Gusto ko ng space. Ba't mo tinanong kung maaari? O hindi. Hindi na ako manghihingi. Hindi ako humihingi ng permiso sa'yo. Sinasabi ko na sa'yo, kailangan ko ng space, Ana. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.